What's up mga ka-ilong? Ilong na mapango pag nakatagilid, ilong na matangos. Ayun, so nagbabalik muli ako para sa ating panibagong talakayan. Ngayong araw na ito, ang ating tutukuyin at aking babanggitin at merong 5 klase na ibang klase ng ubo. 5 po yan, 5 klase ng ubo at iba pa yan. Ubo number 1. Ayun yung ubo na pag umubo, ubong matanda. Ubo number 2 naman, yun yung umuubo siya na halos hindi na makahinga. Yun yung ubo na halos hindi na tumitigil sa kakaubo na bawat salita niya, ubo siya ng ubo. Kuya Papa, yung ubo number 4, yun yung pag umubo siya, may langaw. At pag umubo siya, parang aso. Ang ubo number 5, utot. Uubo siya, sabay may kasamang utot.